Oh my God. Nakalimutan ko. Gabi na pala. Tinuktok ako nung gabi. And you kill children and old people in hospital. What is it? Hello guys, today I'm going to review about this driller. So we will talk about kung paano siya gamitin and also kung magkano siya, effective ba siya, and then also convenient ba. Yun yung mga dapat nating malaman para sa product. Sa atin, di ba, usually before we buy anything online, we have to check it first. Sometimes wala tayong nakikitang mga reviews about dun sa eksaktong brand na gusto natin bilhin. So I found this online and I bought this for $39 from the original price $49. So it's discounted. So I'm sure meron naman to sa Pilipinas, of course, but I bought this here in Phnom Penh, Cambodia. So tignan natin kung okay siya and maganda ba siyang klaseng brand kasi nakikita ko sa online parang maraming bumibili. So let me try. Okay, so ito lahat ng laman niya. Of course, ito yung main device. Komax. Okay. Ganito siya kalaki. Ito yung kamay ko. Alam naman natin usual na size niya. So, kanina binasa ko na yung instructions. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano siya gamitin para makatulong sa inyong mga araw-araw na gawain. So also ito, meron tong dalawang isa. Okay, nakakabit na pala siya. So kinabit ko na here. Just check. Ayun. Wala. Oh shoot. Okay. So ito yun. Okay. So charger, also may charger siya. Kasi wireless ano siya, driller siya. 12 volts, dalawa. Okay, it's dalawa. And how to use? Of course, you have to charge it, but this one is may ano lang, bagong charge lang. So, igyan mo lang siya, parang ano lang. Parang creamy lang. So, meron tayong tawag dito, button here. Push it para malak sa gitna. Ayan. So, nakalock siya. Kasi I pushed it. So, I push it this way. Under siya. So, eto rin yung kanyang lakas. So, nandito natin ma-adjust kung gaano yung need natin chemicals or lakas para sa driller. Hanggang 25. First time ko gumamit nito. So, ayun, chinek ko lang instructions. So, now, I'm sharing this para mas madali sa inyo. Okay, so, let's go na sa pagkakabit. For example, we all have pala. Itong orange, ito yung parang after na mabutasan. So, kailangan mong ibaon yung tawag dito, yung tornilyo. So, you have to use this device. Papasok natin. I'll show you kung paano siya ipasok. So, first, ito yung gagamitin ko today para butasin yung pader doon sa kapitbahay. Butasin ko yung pader ng kapitbahay kasi crush ko yung nasa. Okay. So, sa nakikita nyo ba? So, meron ditong keme. Teka, yan ako na sa gitna. Okay. Andito siya. Ayan. So, ipapasok natin. Pasok na, diba? Pag napasok nyo na, etong nandito yung panghigpit niya. To loosen also, and then para to tighten. Okay? So, ito-tight ko na siya. Ay, shit! Scary. So, tight na, okay? So, it's tight. So, let me try. Okay, it's working. Okay, so now, balik ko lang sa dati. So, itatry ko siya naman dito sa dyan. Ilulusin ko muna. Iligyan nyo na, hold it para malusin. Yan. Tanggal. And, paano naman ikabit yung tornilyo?
make sure na maluwag. Luwagan nyo yung loob. And ipasok na i-touch. And then skipan ulit. Okay? Skip na ulit. And here we go. Okay? Para naman to sa ipasok na tornilyo. Okay. So ito yung ikakabit ko. Itong webless. Dun sa taas. Etsyu kakabit ko yan dun sa taas. Pakita ko sa inyo. Makakasi mangyayari ba ang pinapangarap ko. Oh my God! Nakalimutan ko. Oh my God, nakalimutan ko mga kapatid. Gabi na pala. Tinuktok ako nung gabi. And you give children and old people an hospital. What is it? Oh my God. Ano ginawa ko? Ba't nakalimutan kong gabi? So may kapitbahay kasi, yung pader kasi to. Yung pader kasi, ano yung tawag dito? Kabilaan. So may nakatira sa kabila. So hindi ko naisip yun. Oh my God. It's 7, ano na yun? Yeah, 6:42 p.m. So, ay, itutuloy ko na lang siya tomorrow. Oh my goodness. 3 weeks later, many months later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Oh, so just very I'm focus. shooting. Yeah, I think Yeah. focus here. One more here. Yeah, it's good. Can you show this brand? Yeah. No, I mean, About the whole brand name. that, yes. Perfect. Because you know, in vlogging, you need. Dude, you know how nice it looks like in the video. Okay, and then one more. Yeah, I'm keeping my hands still on it. Stop. Yeah, stop. Got it? Yeah. It's recording. So the drill is a light that goes on. Oh, that's awesome. Yeah. What happened? So, I need to charge it because low volt na siya. Medyo hindi niya nakaya yung holes. So, kailangan ko siyang i-charge. So, yan po mga kapatid. Sa una medyo mahirap, pero pag nakuha niyo na yung technique, yun okay.